Good morning mga kamaster. Sa episode na ito ay magkakaroon tayo ng unboxing. So ito yung first episode natin mga kamaster na magkakaroon tayo ng unboxing ng mga packages. Ito po ay galing sa Shopee. So salamat Shopee. Ito po yung in-order namin ng mga package. Hopefully ay makakatulong po sa ating gagawin na mga videos in the future. Especially kapag tayo po ay makakaroon ng mga mukbang at iba pa mga videos na outdoor. So, dalawang packages na ito mga kamaster. Itong una, okay, so unahin natin ito mga kamaster. So, meron tayo ditong gunting. Sa ganun ay mapadali yung ating pag-unbox sa package na ito. So, ito po ay dineliver ng Ninja Van at ating pong in-order mula sa Shopee. So, ito. Mabilis lang. So, nandito yung package mga kamaster. Maganda naman yung pagka-package sa kanya. So, maliit lang siya mga kamaster. Okay. Okay, so meron siyang bubble wrap, tapos nakapack pa siya sa karton. Sa loob ng karton ay itong mahiwagang puting lalagyan. Ito. Okay. So ito yung puting package mga kamaster. Siguro nasa loob na nito yung ating hinihintay na makita. Okay. So ito na siya. Isang microphone para sa cellphone. Ito po ay makakatulong para mas mapalakas yung audio ng ating mga videos. So, ito po. So, mahaba yata to. So, kita. Okay. So, napakahaba yung cord niyo mga kamaster. Isang lipa yung haba niya. Tapos ito pwede siyang i-connect. Okay, pwede siya i-connect dito. So subukan natin ito mga kamaster. Meron tayong cellphone dito. Okay. Pasok natin dyan. Pagkatapos ay saan tayo pupunta nito? Okay, re-record tayo. Hello mga kamaster. Okay, so susubukan natin mga kamaster kung effective ba itong in-order natin na microphone. So first ay simulan natin na mag-record dito yung hindi po natin ito gagamitin. So kung gaano kalakas. Okay, so ito try natin mga kamaster. Hello mga kamaster, welcome back sa ating YouTube channel. Okay, so pakinggan natin mga kamaster, hindi tayo gumamit ng microphone. Ito. Hello mga kamaster, welcome back sa ating YouTube channel. Okay, so ganun siya, hindi natin siya ginamitan ng microphone. Ngayon ay gagamitin natin tong microphone na to. Okay. Hello mga kamaster, welcome back dito sa ating YouTube channel. Ngayon ay pakinggan natin mga kamaster kung gaano siya kalakas. Hello mga kamaster, welcome back dito sa ating YouTube channel. Okay, so yun yung merong microphone. Tapos ito kanina yung wala.
Hello mga kamaster, welcome back sa ating YouTube channel. So yun yung dalawang try natin kanina mga kamaster, yung gumamit tayo ng mic at saka yung hindi tayo gumamit. Siguro mas effective to kapag malayo na yung yung gagamitin natin na cellphone at ito naman ay parang dito lang sa malapit sa bibig. So parang nagsasalita pa rin tayo na malapit doon sa cellphone dahil sa mic nito. So lagay muna natin dito sa tabi mga kamaster kasi meron pa tayong isang package na bubuksan. So ito mga kamaster, yun pala ay in-order natin mula sa yung sender sa Mr. Carlo Lavador ng Makati City. So salamat sir at salamat Shopee. So dito tayo mga kamaster sa pangalawang package na to. So ito yung malaking package na to, and sige, hindi ko na muna sasabihin kung ano laman nito. Makikita nyo na lang ngayon mga kamaster. So makikita nyo naman ay maganda yung pagkapack sa kanya. So una is yung bubble wrap niya mga kamaster. Naka-bubble wrap siya. Tapos nakalagay pa sa karton. So ano kaya ang laman nito mga kamaster? Natanggalan natin yung bubble wrap niya mga kamaster. Naka-pack siya sa karton. Kung napapansin po ninyo, nakalagay pa nito Alibaba. So maaring galing to kay Jack Ma. So galing China pa to mga kamaster. So mula sa Alibaba papunta sa Shopee. So ito yung karton. Sinubukan ko mag-unboxing mga kamaster para masanay ako kung sakaling may mga package na darating. Malay mo, baka may mga Christmas gift na darating. Okay, so ito. Dito na siya. Okay, so ito na mga kamaster. Natanggal natin siya doon sa karton. So meron pang isang layer ng bubble wrap. Okay. So, ang nasa karton na to mga kamaster ay isang LED ring light. So, magagamit po natin ito mga kamaster para sa ating mga videos nang sa ganun ay hindi siya madilim. Dahil ito sa ring light na ito. Okay. So, yan. Okay. Ito siya mga kamaster. 26 cm lang na na ring light. Tapos ito yung partner niya ay okay. So yung partner ng ring light mga kamaster ay itong stand. Okay. Paano ba to? So, ito na mga kamaster.
hindi na po namin pinakita yung pag-assemble namin kasi parang inabot po ng 48 years. Pero at least ito na. Ito yung ring light at saka yung kanyang stand. So subukan po natin i-on. So yan. Tapos pwede po mag-iba-iba yung kulay niya. Depende po sa lighting, no? Depende po sa nagbi-video kung ano yung gusto niya na light. Okay. So tapos pwede rin gusto niyo mas maliwanag, so pwede po ma-increase yung brightness niya at pwede ring ma-reduce yung brightness. So maganda po. And I'm sure na pwede po natin ito magamit para sa mga susunod po natin ng mga episodes. Tapos pwede po ito malagay yung cellphone habang nagbi-video. Tapos meron pang mic. So talagang sulit at magiging maganda na yung next natin ng mga videos. So hopefully ay magagamit na natin itong mga kamaster sa susunod po ng mga episodes. So salamat Shopee. Salamat Shopee. So yun po yung ginawa nating unboxing sa dalawang package na natanggap po natin mula sa Shopee na siya dineliver naman po sa pamamagitan po ng Ninja Van. So salamat Shopee, salamat Ninja Van at salamat po sa mga supplier ng mga products na ito. So maganda po, walang mga sira, tapos kompleto yung accessories ng package natin binili. So hanggang sa susunod po na episode sa ating YouTube channel. Keep safe everyone.